Pre. Play tama, pre. Play tama. Hallelujah. Salamat po ang I should bless my hands, Lord, and hindi Panginoon sa mesa ng mga mesa sa kanya ng I should bless us all sa mga Panginoon. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus. Dugol na siya. Manya-manya mga ah. Ha? Ganda pa. Hanggang na. Warm up niya pa. Sabing doon. Yan. Well, ngayon po ay January 30, so ibig sabihin, the therapy of our paparecover na. Pasyente natin si SP Stock Patients, si Limunan. Okay, sa mga bakla sa pagbayabas ng balakot ng pangalan. Ang mahabang balas mo. Ang pasal. Yung master mong payong yata. Natulad dyan. Sinase? Tapos mga bawas lang. Mga bawas yan. Yan gawa muna po. Ha? Hindi ka ng iwan. Very good. Okay. Wanted ba eh? Yeah. Hanggang 21. Hanggang 21. Sabi sa kanya, ligdo. Oo. Yan. Look. Yan. One. Yan. Yan. Yan nasa sa'yo. Nalulok. Nalulok. Oops. Nagpapashoutout nga pala. Shoutout sa may Santa Monica Pawn Shop, CP Pawn Shop sa may Pandakaki. Yan, sa inyo sa mga staff. Shoutout sa inyo sa may Santa Monica Pawn Shop sa may Pandakaki. Yan. Sa lahat staff, shoutout. Yan. So mapapag po natin mga subscribers, iba po yung exercise na ginagawa natin sa mga paparecover na. Sabihin, matitibay na yung mga lower party na kumpara sa mga bago pa lang ng mga bedriggers. So, I have a different kind of technique, program na ginagawa ko. Kasi si Marcelo, pwede na pangantin. Nalaman sa running to eh. Matibay na yung lower extremity yan. Ayan. Konting-konti na lang. Ayan. 20. Ito nga. Ito. Dalawa lang. Supporting plan. So, combination pa naman. Yan. Take one na. Push yan. Yan. Yan, sige. Okay, very good. Five.
6. Po ay Super 21 ha. So, hindi ko magagawa ko ng success-stroke patients. 7. Kung gumagawa na ito mga 7. pandirigma na. Ayan. 8. Okay. 9. Ten. Relax, mas lang. Sige. Ha? 11 pa. 11. 10. 14. 10. 16. 17. 18. 20. Oh, relax. Relaxate. Relax, relax. Ano? Second set po. 21. Ano? Ano ito? Gusto na lang. 5. Yeah. 23. 25. 26. 7. 28. 29. Yan. 29. Yun. 30. Relax. Lahat konti. Balik sa buwan. Yan na. Yun. Sige na, bibig. Wala, relax, relax lang, relax. Chill. Okay. Last one. Oh, nagbubugit. Yes, mo. Yes, mo ako. Okay. 1. Oh, bilis na, bilis. Bilis. Quick. 2. Very good. 3. Mhm. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12.
7:30. Last one. Push. Pump, pump. Yeah. Oh, very good. Relax. Last part, last part, last part. Bonus yun. Diba? See? 5. 5 lang. See? Pump. Pump, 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 pump. 1, 2. Ito bonus to. Request, sige. Yan. Yeah. Last one. Oh, relax. Lakad. Sa puwan. Lakad pa sarap. Yan. Paano di sana ito ka na very man? Ate, kumusta po kayo? Laban eh, ha? Labandera pa rin. Laban eh. Yes, one. Good. Kasi kumulas mo sa ano? Ito yung kumulas mo? Labandera. Isa pa, no? Isa pa, no? Susunod pa muna. Nicole. Alcohol tayo. For protection. So, lumalakas na yung lower limb ni stroke patients natin minsan yun. So, focus na ako. Nandun ng mga 60-40 kung kamay na ngayon. So, we focus these hands. So, babalansin, diba? So, kung ang problema na ito nga yung focus natin, kung ano yung upper limb, right side upper limb. So, taas mo nga, friend. So, may mga reaction naman. Konti-konti na lang. Parang diretso ba? So, we focus this. Sa finger movement. Mga finger exercise natin. Napakatalis mo ito. You need to exercise those joints.
as well. Pwede yung masaya talaga. Eh? Diba? Sa laser. Hindi na ba? Diba? Eh? Pagkati gagawat ang paraan. Eh? Hindi naman paspas ka. Hindi mo nakarapon. Hindi mo ka. Okay. Hindi ka. Nakapin na kang doon. Utang ka, hindi mo gawa. Doon? Utang. Pag di mo ito bukas ng gawin eh. Ako na. Yung tsalo mo. Takakin ka mag-stress ka. Siyempre, rin nga eh. Siyempre, ang bagay ko. Yes. Ano tayo yung magbakante ka rin. May tsado ang. Kailangan mo. Lakad kang pilang ka. Lakad kang mga pilang ka. Kasi hindi ka kailangan talaga yung power eh. Sugod na natin practice. Ano basket ko nila? Palit na akong dahil. Luwa eh. Kasi ibang hindi. Wala na eh. Kamo na ka eh.
Ayos pa rin. YouTube. Eh? No. Diretso lang. Eh? Pepe? Buhay. Sila lakad na kaya yun. Medyo lalabot na yun. Sasabihin mo. Pagkakali ka na. Sila natin. Sige, pagawa mo ng parang gagawa mo. Pag yung gagawa mo. Malumpukan ako. Eh, di ba rin sikat? Di ba rin sisikat? Yan, lumubog. Dinaling nga, may nalalang. Ba't kaya ito pati? Hindi ko na kasi naman ito. Sige natin mo sa niya, sige. Sabi ko yun. Bilang gawa, kaya na nakamugang yan. Kasi masakit. Yes. Yung gawa, atsungan ka eh. Ha? Siya.